Ilang residente po sa Mangaldan nag-donate ng lupa para sa 55 million pesos Farm to Market Road Project. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Mariel Giling. 104.7 IFM Report. Ilang may-ari ng lupa sa Mangaldan, Pangasinan ang voluntaryong nag-donate ng bahagi ng kanilang lupain para sa isa sa gawang 55 milyong pisong Farm to Market Road Project na magdudugtong sa mga barangay ng Makayug, Buenlag, Baribanawang, Pogo at Maasin Anulid. Ayon sa ulat, ang donasyon ng lupa ay para sa road right-of-way ng proyekto na magsisilbing transportasyon ng mga produktong agrikultural mula sa sakahan patungo sa pamilihan. Bilang paghahanda sa implementasyon noong 2 ng Hunyo ay nagbigay ang lokal na pamahalaan ng Mangaldan ng libreng legal at documentary assistance sa mga lot owner na magdodonate. Kabilang dito ang mga libreng pagsusuri ng mga dokumento ng lupa, legal consultation at iba pang kaukulang proseso para mapabilis ang proyekto at mabawasan ang pasanin ng mga landowner. Inaasahang makatutulong ang Farm to Market Road sa pagpapalakas ng sektor ng agrikultura at pagpapadali ng paggalaw ng produkto sa mga merkado sa Mangaldan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako si Idol Intern Mariel Giling. Tatak! IFM. IFM News. IFM News. IFM News.